for Breakfast Thursday edition. Ito na. Alam mo, si Erica natutuwa kasi TH ngayon. Thursday. Oo, it's Thursday. With Doc Joseph pa. Oo. Pero sino ba kasama natin, Doc J? Of course, kasama natin si Chef Anthony Niño Sumera. Bago na yung boses ni Doc Joseph. Diba? Oo. Oo, Breakfast lang. pag breakfast, nabuo na. Gutom lang pala ang problema. Chef Niño, ano ba yung breakfast natin today? Ang lulutuin ko ngayon is Salisbury with mashed Oh, potato. Salisbury steak. Parang pang mayaman ito, ha? Burger steak, parang Yummy. burger steak na sosyal. Game, ano ba ingredients natin? Ito po ang mga ingredients natin. Meron tayong ground 500 grams beef. ground beef, salt, pepper, mashed potato, and instant gravy. Ayun. Instant Kasi gravy. pag gagawa ka ng scratch gravy, matagal eh. So kung nagmamadali ka, tama naman siya. Pwede naman. May instant naman. Oo. Game, paano ba gawin yan, Chef? Game na tayo. First po is i-mold natin yung patty natin. Yan. I-flat na po natin. So, bago mo minold to, sinison mo ba yung... Hindi pa po. Unseasoned pa. Okay. I-season ko po lang po siya. So yung salt mo on top, Yeah. hindi mo hahaluin sa meat? Apo. Okay. Salt and pepper po. Ayan. Para magka-crust pa rin yung juice lumabas. I-sear na po natin sa pan. Dapat hot oil yan, ano? Para mag-crust yung labas. Season po ulit. Sa other side naman po. Salt and pepper. Apo. Sa bagay, Chef, pag beef, yun lang naman kailangan minsan eh. Apo. Salt and pepper lang po. Para hindi And sayang. after 3 minutes po, i-flip na nyo. po natin. And try again. Apo. Ayan. Napakadali lang. Parang siyang burger. Diba? Burger na Parang siya, no? patty. Di ba nga Parang sometimes patty. yung simplest things yung pinag masarap eh. You don't have to make Correct. things complicated. Ang accompaniment niya ngayon is gravy, gulay, and mashed potato. Pwede rin po siyang i-serve with fried rice. Oo, Chef. Oo naman. Of course, tayo pa. Tayo pa, fried rice and mashed potato in one plate. Correct. Oo. Okay, ano ba to, Chef? Yan po yung sisig dynamite. Sisig dynamite. Ba't ano pa laman yan? Sisig po. Pork. Yep. Pork sisig and mga sili. Apo. Kala ko ano yung dynamite, yung sumasabog, Oo nga. puputok. Pag kinain mo yan, sisindihan yan eh. Ganun Super pa. mainit kasi Yun. ito. Tamo. Next, ito yung fried Apo. rice. Basil fried rice po. And teka lang, ito yung mashed potato and burger. Pero ito, ano yan? Kasaba cake. Ikaw gumawa. Galing. Nagbibake ka rin pala, no? Pero ano ba talaga yung pinaka-specialty yung niluluto siya? More on western po. Western, no ba? Socialin ito, Western. Okay. O, yan yung ating food today.